Yan po yung tricycle ko, luma na. Walang pampalit, wala kasing pera eh. Kita pa na maganda mamaya. Mamayang mga alas 5 kasi rush hour yun. Alas 5 hanggang alas 6 ng hapon. Napakahina ng biyahe mula nang mag-lockdown. Noong hindi na nag-lockdown, kumikita kami rito ng 500 na malinis na maghapon. Tapos na lahat, gasolina, sayang pagkain, merienda. Ngayon wala na. Napakahina ng biyahe. $5.40 na ng hapon. Nasa $600 na yung kita ko. Medyo maganda rin ang biyahe ngayon. Kasi ano eh, Sabado. Pagka Sabado, Linggo at saka Biyernes, yan ang medyo maganda-ganda biyahe. Tapos yung gasolina ko mga nasa $100. Kumita na ako ng $500 eh. Tricycle kasi magaan sa tricycle, di masyadong hirap, sasakay ka lang magdadrive at paano kikita ka, syagaan lang kasi minsan mahihirap ka talaga. Alas 5 na ng hapon, magaan na 6 na kaya may uwi na ako. Guys, bilangin natin yung kinita ko sa maghapon. Unahin natin sa Bariano. Ay, bukod na natin yung panukli ko kaninang naiwang kahapon, pinakapanukli. Nasa 80 yon. So, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Ito yung panukli ko kahapon. So, ito kasama pa to sa kita ko. 10, 20, 30, 40, 45, 50, 50, 100, 200, 300, 400, 500, 520,
plus yung binili kong saging 28,548 plus yung binili kong vitamins na tawag dito yung B complex 80 pesos di 628 plus yung gasolina ko na 120 748. Yan yung kita ko na maghapon sa tricycle sa buong maghapon. So natirahan naman ako ng inalis ko yung 120 gasolina, nasa 600 plus ang kita ko sa maghapon, magmula alas 6 hanggang alas 6 ng hapon. Umuwi pa ako noon ng tanghali. Mula alas 12 hanggang alauna nandito ako sa bahay, tapos alauna balik ako sa pilahan. So kumita ako ng 600 plus sa tricycle. O, wala kang amo. Diba? Walang magsesermon sa'yo pag nagkamali ka. Pwede kang umuwi kahit anong oras. Pwede kang tumigil ng biyahe kahit anong oras. Maginhawa sa trabaho ay sa maginhawa sa katawan. Yun ang trabaho na walang amo. Maginhawa. Ibig sabihin, kasi noon naisip ko, napakahirap pag-construction, namamasukan, nangangamuhan. Kaya ang naisip ko eh, bumili ako ng tricycle, ng sapi, dito sa amin. So malaking kaginhawahan sa akin. Hindi mabigat sa katawan yung pagta-tricycle eh. Magdadrive ka lang, nakakapasyal ka pa sa iba-ibang lugar, kumikita ka pa, di ba? Ganun lang. So, kakain muna tayo mga ka-YouTuber, ano? Ano kaya ulam namin? Samahan niyo po ako sa aking pagkain sa simpleng hapunan. Na kaya ulam namin? Sabi ni Taba, bangus daw. Ayo. Bangus nga pala. Medyo mainit pa sabaw. Di na natin kailangan initin. Kanin. Mainit pa. Pa-open pa. I-prepare ko muna. Kain tayo guys. Dito ako kumain sa kwarto ng kapatid ko eh. Kasi nandito yung lamesa ang maliit eh. Ulam namin ay sinigang na bangus. Ito sa bawo. Tara, kain po tayo. Medyo malamig na yung sabaw. Ayos pa rin. Ewan ko na kung naririnig niyo yung may sound eh. Baka ako maka-copyright ah. Masyalan pa naman si Lolo ngayon. Bau. Ah.
Sensya na kayo, medyo madilim eh. May nailaw namin eh. Sarap ng sabaw at medyo malamig na, pero mas masarap sana kung yan mainit. Hindi ko na ininit. Pinakamasarap na parte ng isda sa ulo. Nandiyan yung taba, ulo, yung utak, yung mata. Lahat pa naman yung masasarap. Ipinakita ko po sa inyo, yan pong aking hanap buhay. Sa loob po ng 13 taon. Kuya, kamote. Kamote, yoko. Kamote yung kahoy. Hindi, mamaya na lang pagka ako'y mag-edit ng video mamaya. Para ano, pang merenda. Sa pagtatricycle ko po, napag-aral yung dalawa kong kapatid na teacher. Yun, napagtapos ko sila, dalawang teacher. Sa tricycle lang. Bye-bye! Paalam na po muna sa inyo. Hindi ko napapakita sa inyo pag tip-tip-tip itong ulo. Baka may ma-discourage eh.